We are the Pineapple Family! Good morning! It's Monday and it's December 9. December 9 na kami. Waiting kami diri sa iya nga dulong for school. Actually, wala man sila gid klase, so one period lang or one subject lang i-attinan kay nang doon sila ni teacher niya ma-watch siya sang game sa Caprisa. Waka gabi na sila ya mga 7 pasado na sila ya nag-abot ya kay diba watch man sila sa basketball. Gusto gid abi mag-watch basketball. Ano? Talanta ka sang extra clothes kag ang fan gali ha kag imo phone. Okay, wait ka lang daan ay. Oo, nasa greetings. Ito sa bag. Si Cooks. Put si Cooks ko no. Bye-bye. Wala ginag-kiss ya. Bye-bye. Hindi maglapak sa lutak. Okay. Thank you, Josh. Hasta naman lang sa buwas, Josh. Basi. Bye-bye, Doy. Hi, guys. Welcome back. Welcome back. Going kami sa, sa haircore. Malanta kami sa game. Although, tuod nga wala si Baby Pineapple. Baby Pineapple. Zoe na iya. Si Gigi na si Subong gali. Wala siya gahampang, pero all out support kami gapon. Kag, man gindala man sila ni teacher dito nga para mag-watch ang game. So kami ma-watch naman kami dala sugat, pero karon basi malantaw pagid kami. Kay syempre magdiin si Doy ga support dito wa kami ma-support eh. Go Child's Academy. Tubo ang ngit no. Hi guys, papuli na kami. Kagari na kagid kami galing sa Mangwa Balay. Lantaw lang kami sa mga games. Duha ka games sila subong adlaw. Ang kagina daog. Ang subong hapon perdi, pero okay lang nami man nga game kagina ya dito ya. Kilitan na lang kami sa mga cousins dito ya sa kagina sang aga. Chika-chika na kami sa mga cousins sa akong to. Mga cousins yung mga pa-picture sa to. Ayun na kami si Papa Win ang nag-open sang gate. Here na. Araw sunod sa start ko rin na dumay. Araw. Ako ba na kostum yan? Nagkabuyag. Buangit ko nga upo di sa kwarto. Good morning everybody. We are on the pila na to day sa December 10th day, December 10 na ta. And it's Tuesday. Jealous naman si Kukso. And they are going. Wala sila class because it's Caprisa meet. And they are allowed it sila or requested it sila to watch games kay para may masupport sa ilang athletes and iniho since nga wala man sa game support sa basketball nga favorite niya nga game na sports. Bye bye. Dito na lang. Bye. Balikan na nila ko karon kay ma-upload ko karon at may ara pagid ng game 3 PM. So, pili na ko di kay manglaba pa ako. Ang laba mo ko gabi pero wala ko natapos tanan nga labada ko kay tunga ko lang. Mati iya bala si Cooks bala kay gaginaho do. Amo na siya kung let's say for example nga gusto niya magwa kay maihi siya or mapupo siya. Amo na siya gapanawag na sa maano ka haw? Bag-o ka lang ipagwa ni daddy kag. Bag-o ka lang ipagwa kag. Ang dalian na. Ano ka?
Hindi na inside. Inside. Good. Liguan ka kuno ba ni daddy? Sila yan, lagaw-lagaw. Ako diya. Ligo si mo. Ha? Labada? Ha? Sabi no? Bagun gid. Why ka na food? You want food? Karon lang ah. Hi guys, papuli na kami. Halin kami sa game sa ilang school, basketball, elementary. Kaskad na akong tutunlan sang ano, sang singgit-singgit, ka-exciting. Pwede sila pero okay lang na iya kay at least yan nagabato git sila yan no. Nadoy ng mga friends ito we kay pwede man na sa training sa basketball. Nadoy no. What can you say? Good fight ano? Boss naman may Why na po tingog? Boss naman may ara naman sila nga game. I don't know kung makaupod ko sila tisihan ko lang kung makatapos ko sa mga ulubrakon ko naman sa balay. Kagina sang aga naglantaw sila pero wala ko yabay. Nag-opral ako. Yay! May-ari naman kami. Ako man to Japon, yung grapes and green. Oh, okay. Nagpabakal ako yung daddy grapes and fruits. Mga fruits. Okay. Ato sa todo bakal sa among sudan karon sa gabi. Upod gani na mo ni Doy chairman ng iya mga classmates kaina. Galing kay ang pagpicture ko to, naghahulag-hulag sila, medyo blur ako ng pagpicture basta upod sila to kaina. Hi guys, ari naman kami guys. Masupport naman kami sa mga friends ni Doy sa school nila. Ara sila. There, ma-start pa lang. Doy no? Video ha. Ato na video mo na. Gani. Pero ikaw ako ng video. Support naman kami. Si Daddy, yari di oh. Na, Dad, is this? Dad, is this? Wala ko nung abi ni Daddy ka. Samgyup. Wala kimchi maara ka din. Thank you. Oh, gani. Wow. Let's eat na. Hi. It's Thursday morning, everyone, and we're going to watch again basketball elementary boys. Si Kuya. Last round robin. Si Kuya, mag-idakbay lang na siya namon kay may katuan siya sa eskwelahan niya man. Aking ako niya, aga pa ko nagbugtaw kay to excited din si Mommy. And for the HKISO ni Doy, bronze siya. Oh! Doy! Happy? Congrats, Doy! Thank you, Lord! To God be the glory, kid. Hi guys! Tapos na ang game. And kagina, sangga pakato kami si Kuya Amon Okot. So kung papuli kami, kay Maninda pa kami sa Pure Gold. Si Manang Pao naman. Go, go, go! Let's go! So far mo pa lang yan mo na grocery. Yes, Daddy. Almost done na kami. Pila na to si Daddy kay parang dasig lang. Parang ng waiters. Waiting area. Oh. We're done. Nawag. Ayan. Hi, sir. Thank you. Thank you, Gida. Thank you. Hello guys, so we're home na. Nagtalantaw pa kami game this afternoon. After namon sang Pure Gold, puli kami. Tapos naglakat naman. Then puli naman din. And tomorrow, we're so excited because we're going to Iloilo. Hindi kami kalantaw. Last game na nila tani. Pero hindi kami kalantaw. Kaya mapa-Iloilo kami. So mahimos na ako subong. Mga laba. Ay parang goods na. Pack na kami sa amon things for tomorrow. Bye! Hi, pineapples! We are now going to Iloilo. Sorry for interrupting Doy, but open lang ko sa vlog na ako because we're so excited. We're going to Iloilo. This is just a
a little celebration lang niya namon sa mga accomplishments ni Doy Doy for the past months. And we're giving back all the glory and honor to the God Almighty and to the Lord Jesus, of course. Thank you, Lord, for our sustaining, providing, and keeping us safe and sound and healthy for the past and padayon pa din, Lord. And thank you sa amon nga baby Doy for giving us happiness and pride. Doy, no? Congratulations for all the achievements. Happiness and chocolate. Okay, thank you. Amo lang na. We'll see you in Iloilo. Bye! Cover the camera. After how many months? May mga construction naman diyo. Di nagka-parking? May abaw. Ay, na-parkingan. Park na lang kami and we're going into SM City, Iloilo. So, we're going to have a lunch alay. Then, malagaw-lagaw kami dayon. Classic mo lang kami dito na doon, no? Kari mas swimming niya na, ano? Ay, ay, si Daddy. Yehey, naman food. There, complete na yan. Drinks pa. Noy, oh. Uy, pre, Noy. Wala pa gani. Pre pa. Yay. Okay na, ma-eat na kami. Pray na doy. So, we're done eating lunch. Nag-separate ways na kami ni Daddy. Kay kami ni Doy Doy. We are going to buy a gift for his monita, ano? Basta sa iyang, sa iyang Christmas party. And then si Daddy naman niya, he's gonna look for a shoe. Amot na, so yeah. Mato sa Foot Locker. Makangita-ita ko ng shoes na naman. Ay, amot na lang. And kami libot-libot. Ito lang na akong target is SM. Ang iyang ang para sa gift sa iya monito. And then mabay kami sa iyang outfit for the Christmas party. Dapat naka red and white sila. Right? Kami sa lighting. So, later na lang. Ang request ng iya monito is Lego cars set. But it's expensive. So, ang na lang. Alternate na lang kami nga same man lang sa Lego pero medyo mas cheaper siya. So, ari na lang nakita na mo ng Pogo. 20 This one. centimeters. Yan. So, nami pa. So, astig pa siya. No? Astig niyo. Adoy, mabakan mo kung sa iya. Oh, ang dali okay na. Ne? You want that out? Ay, sila sa Decathlon. Sa H&M, may kang mangita siya bayo para may outfit check OOTD for the Christmas party. Right. Ladies and gentlemen, let us work hand in hand to build a brighter tomorrow. Ito sa kids. Aray na sa kids. Ito sa kids. Dito to. Red, white. Mga girls galing ba? Ang boys nila man. Dito na sa mo bayo. Alin na. Red and white. Red and white ang ilang so try to check na lang shorts na lang or any nami nga pang kung wala di may damo man to siya pilian sa balay sa mga pang pants niya or basta may red and white yun wagit pulos ni amon nga pang sipak-sipak na tatlo si Daddy yung nag-apas pang isa mo no?
to sa disamo sa sa H&M. Kaya hindi man sa ka-decide kung ano iya nga back nun kung wala. Ako ay naano man. Kundi kami. Imbis nga makasave kami sang time. Naano niya. Kasi makasave kami time. Lagi kami kasave sang time kay wala to niya pakit ko yan. 5 minutes lang. Madalian na. Gusto mo. Kung gusto mo. Ako to ba ay magamit. Kaya ako kuno mapili. Kuno ko din ang nami. Ambot sa iya niya. Hindi na, decide na ka mo kay para ka go na kita. And swimming. Swimming na si Doy-Doy ko na. So, amo na ang iya gusto ko. Krispy Kreme before kami mag-check-in. Alright na. Ha? Alright na. Isa-isa na lang. Sige, Agari. last one. Nutella almond. Mission accomplished siya sa iyang box of 6. Away na galing. Hindi available, no? Let's go na. Di na si Daddy. Ato na si Daddy. Di na. Guys, this is Iloilo. SM pa lang traffic na. Relax na mo. Buli. Hi. Look, super na traffic na kami diri sa pakuha pa lang kami sa SM. Baby mo balasan. Baby mo balasan. Tunaw. Ay, ako no baby mo balasan. Basi matunaw ya baby ko no. Wait, kanto na yan. Gani ka noon man na to. Pag-abot sa hotel, mamukbang kami. Kaya timing wala kami ka-dessert, diba? So, mamukbang kami. Unahan na lang yan na yun. Kaya ko siya. Waiting. Checking in na kami. We are here na in the room. Yeah. Maligo ko guys. Kay wala ko kapaligo kagina paghalin ko to sa balay. So, diri ko yung payo-ayaw sa hotel. And then, si Doy-Doy, pawahiway na siya anay. Then, maswimming siya sa pool. But before that, mamukbang kami anay sang donut. Doy, wala to mo kuha, manigo lang kuha anay. And then, mamukbang to dahil. Hindi pa man siya. Hindi man siya daddy nagpanaog pa anay kay may kaya among plano for later this evening after mag-swimming si Doy-Doy. Maano na lang kami, mag-dinner diri. Mapa-reserve to siya sang I'm not sure kung available. Pero mapa-reserve siya sang consumable bala nga video okay na pala ko. Kay even before magpa-Iloilo kami na naga-consumable kami nga tatlo, gakaon tapos video okay. Okay man kay consumable man siya. At the same time enjoy kami kanta-kanta muna. Dira na lang kami dahil ma-dinner. Paglapit lang diri yung auto West Town. One of our favorite nga place ng hotel man diri kay may pool na, and then diri man kami sang una nag baby shower kay Doy-Doy, kay GJ, tapos diri man kami nag dedication kay GJ. Memorable ni siyang hotel sa amon, diri nga place sa amon. So that's why namian kami diri. And maligo na ko. Bye-bye. We're gonna mukbang na sang dessert namon. Pero ara ang Santa Claus Nagdunot na ang Santa Claus. Let it go! Let it go! Let it go. Okay na, anay na. Try na. Okay, ari anay save for the last. Why abi ang Christmas tree? Amo na lang na iyagin kuan sa Christmas tree. Namit na iyang mga original yatani iya. Parang kay he wanted to try the Christmas edition. Ako mabito siya. Dali ko na video kay gatulog ko. Ano pa? Ari No may gami. Snowman. Nay na met. Yamok ba na? Ako na lang niya. Oo. Video lang da.
coffee, and donut. Hi guys, mga out na kami kay Maswing siya. Ready for swimming. This is lista. Para na si Daddy. Dulom na guys. Pwede kayo mapatakas na kami na sa iyo. Amo na din yung area. Sang una, kami nag-baby shower. No? Amo gina. Tapos, dito naman yung area ho. Ara o. Ano o. Dedication. Oo. Itong may pertahan no, na dedication. Daddy na ara. So that's why memorable na di nga place sa amon kay duwa na di ka event amon nga ginheld before. Panlaw na, we're going. Back na kami sa hotel. Nasunod si isang Mingming si Daddy oh. Mingming, nasunod mo si Daddy. Hindi ko yan. May ko di food. Ikaw pinakadamo nga rin ba? Kasi gana da, oh, ay kagawang ka shower, oh. Ikaw ang... Ay! Ibot ko. We're going out again. Kay ma-dinner kami. Nag-stairs lang kami para ka-exercise. There. Dinner time. Ganun na kami, nag-dinner na kami. Pero galing try man na mo, dire nga kung may ara ka vacant, early pa man 8:30 pa man lang. May ara na! Kay Masing, si Doy. Aray ko! Ano yung sa labi na gano'n? So, ano lang kami, yung snacks na lang kami diya.
morning na. O, tingnan mo ka to. Oh, ang ihi, gali iya. Daddy is having breakfast na. And coffee. Tsura ko ay natural lighting na. Let's have coffee, guys. Coffee. Coffee lang ko yung guro. Yakag madonat. Hindi ko magkakasod ko kuya. Hi, guys. Good morning once again. Akong kamera mo. Medyo na-clear na siya. And, mahimus-himus na ko. Almost ready na ni ang amon yung madalalon. Tag sila nga duwa. Ato na sa pool. Para ka ano pa, kay 8 a.m. 8:30 na ho. 8 a.m. nag-open ang pool. And then, mga 9:30, pwede pa siya ka-swim up to 9:30. Libot-libot ako, check ako sa amon mga gamit. Siyempre, ang nanay, dapat mahimos, no? Sila, ma-swimming. So, double check ang bed. Madalong, kung ano pa dira. Makinanglan namon nga. Dalon. Kaya para wala may malipatan. Kag, naka-half bath na kuya. Karoon lang kumayos sa akong buhok. Nakailis na ko. Good to go na ko for today. And, naka-ready na ang mga bayo nila diri. Para nga magpaligo sila after ligo. Kasi daddy kabantay na ito siya kuro swim after nila ligo. Ready ng mga bayo and by 11 or before 11 a.m. ma-check out na kami. 12 pa man pero galing kay ang plan namon is ma-lunch kami sa SNR kag dito na kami mag-grocery dayon. That's it. So, mag-go na ko kay madala pa ko sang tualya ni GJ dito sa pool. Ano na sa swimming na di ano ilang manong function hall nga ako hambal kagabi ho. Ay na! Almost done na kami. Nakabanlaw na, nakailis na sa and we're going. SM Anay kali kami before SNR. Going na kami to SM. Tapos na check out. Of course, at nagaling ng sakyan. And titap kami. Ay, na. Ariya mo niya pasalubong ang Jayco na lang. Ano diaryo? No? Al Capone, laban. Ang tao na siya. Favorite Al Capone. Parang 2,000 para nga mas makasave. Thank you. Ikaw yan, dahil ko na nag-pinugit. Tatlo to kay dati. Going. Wow, ma-change career
ka na to? Hindi ka na mag ano? Ah, dito naman sa piyak ko. Ato naman na. Okay na, try na. Lakad na ta. Kaya na-try mo na. Dali na. Dali na. Oh, na ano ay? Oh, makakas na karon mo solo. Hanggang soul mo. Matumba ka man. Dali na. Let's go na. Okay guys, SNR na kami. Last stop before we go home to Rojas City. Let's go, let's go. Grocery. Dapat maparenew ko sa card ko gali. Expired na sa August. May nakabalik-balik din mo. Dahil lang. Hi, new. I-plus sarani na. Hi guys, ari na kami diya sa Rojas City. Nag-ano pa kami, gaulad pa kami kay GJ kaya pa sa church diretso na lang kami dire kay 5 PM may practice sila sa ilang special number for tomorrow. 30 minutes na kami gawin. Matuto sa likod kag may Pringles to kag. Good morning, Rojas City! KTN naman ni Winter, oh. Ano inyong asongting? Joy to the world. May kanta ni ulo sila. Si Dewey, abi mo na nag-ano kami, nagdiretso na lang kami sa simbahan kaya ipag-abot naman kay may practice man sila kay may special number man. Thank you for watching. Bye!